Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Magsilabas, magsigawan, at pakitaas ang kamay ng lahat ng mga 30 pataas. Oo, wag mo nang i-deny yung age mo, B. Okay lang yan, pinaghirapan mo yan. Sabi nga nila kapag ka mas tumatanda ka, mas marami ka raw words of wisdom. Di nga. Anyway, it's a happy Wednesday, Kabisyon. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ha? Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Kumusta? Kumusta ang maghapon, kuya, ate Kute? Kumusta ang paglalagay at pagpapahid ng hindi pabango, ha? Pagpapahid ng mga white flower sa mga kasukasuan. Oo, malalaman mo raw kapag ka tito o tita na siya, kapag ka malayo pa lang, naamoy mo na yung eucalyptus. O, wag mo na pa-spell sa akin, di ko namang spelling nun. Anyway, ako pang inyong makakadaldalan. Magmula 3 to 6 p.m. yan ngayong hapon sa programang Love Trip. At ngayon, no, it's Wednesday. At kapag ka Wednesday, pare-paresa naman tayo. Ay, Lord, sana po matapos na yung linggo. Ilang araw na lang gusto ko na mag-weekend. Lord, sana naman bigyan mo ko ng lakas ng katawan kasi ngayon nararamdaman ko na ang sakit-sakit na ng tuhod ko. Okay lang yan. Alam mo sa panahon ngayon, kahit sumasakit ang tuhod mo, tandaan mo, pinaghirapan mo yan. Oo. Diba, kunwari sa pagbubuhat, sa pagtatrabaho, sa paglalakad mo ng malayo, para lang mabigay ang pera sa asawa mo. Uy, uso naman Gcash. Huwag na maglakad. Kaya naman, saktong-sakto. Alam mo, sabi nga nila, kapag ka nga raw masakit na yung mga tuhod, masakit na yung tuhod, tapos yung alak-alakan. Ano, kaya pa bang tumakbo niyan? Alam mo, sabi nila, pag gaganyan, meron ka na raw arthritis! Nako, may kakilala ko. Meron siyang fatty liver, nagngangalang Lucky Charm. Kung hindi arthritis, fatty liver sa edad na 25 years old. O, sabi ko, shucks, pwede pala magkaroon ng fatty liver kahit ganun kabata, no? Tapos meron ding iba nagkakaroon ng arthritis, batang-bata pa rin, mga 32, 35. Grabe naman, ano ba nangyayari kapag ka mga ganyan? Well, sabi ko nga, nasa lifestyle. Oo, baka naman kasi todo kain ng mga, pisngi ng baboy. Sarap niyan, tapos gagawin mong sisig. Ay, perfect! Kapartner ng Coca-Cola. Anyway, para sa mga sumasakit ang kasukasuan, para sa'yo na medyo may edad na, well, kapag kaganyan, acceptable pa. So sabi ko nga, habang tumatagal at nakikinig ka rin dito sa radyo, at dito mismo sa programa ko, hindi kita hahayaan na tumatanda ng palosyang. Oo, gusto ko habang tumatanda ka, pasarap ka ng pasarap. Kaya naman kung gusto mong sumarap, tutok lang at tuloy-tuloy sa pakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.